The Power of Positive Thinking Ang Kapangyarihan ng Positibong Pag-iisip ni Norman Vincent Peale Panimula, ano ang magagawa ng aklat na ito para sa iyo? Ang aklat na ito ay isinulat upang magmungkahi ng mga pamamaraan at magbigay ng mga halimbawa na nagpapakita na hindi mo kailangang taluni ng anumang bagay, na maaari kang magkaroon ng kapayapaan ng isip, pinabuting kalusugan, at walang tigil na daloy ng enerhiya sa madaling salita, ang iyong buhay ay maaaring puno ng kagalakan at kasiyahan. Ito ay walang pag-aalinlangan sa lahat, dahil napanood ko ang hindi mabilang na mga tao, na natututo at nag apply ng isang sistema ng mga simpleng pamamaraan na nagdulot ng mga nabanggit na benepisyo sa kanilang buhay. Ang mga assertion na ito, na maaaring mukhang labis, ay batay sa katapatan sa demonstration sa aktual na karanasan ng tao sa kabuuan, napakaraming tao ang natatalo ng pang-araw-araw na problema ng buhay. Nahihirapan sila, marahil ay nagbubulungan pa, sa kanilang mga araw na may mapurol na hinanakit sa kung ano ang itinuturing nilang masamang pahinga, na ibinigay sa kanila ng buhay. Sa isang kahulugan ay maaaring mayroong isang bagay tulad ng mga break sa buhay na ito, ngunit mayroon ding isang espiritu at paraan kung saan maaari nating kontrolin at matukoy ang mga break na iyon. Nakakalungkot na hayaan ng mga tao ang kanilang sarili na talunin ng mga problema, alalahanin, at kahirapan ng pag-iral ng tao, at ito ay hindi rin kailangan. Sa pagsasabi nito, tiyak na hindi ko binabaliwala o pinaliliit ang hirap at trahedya ng mundo, ngunit hindi ko rin hinahayaang mangibabaw sila. Maaari mong pahintulutan ang mga hadlang na kontrolin ang iyong isip, hanggang sa punto kung saan sila ang pinakamataas, at sa gayon ay maging nangingibabaw na mga kadahilanan sa iyong pattern ng pag-iisip. Sa pamamagitan ng pag-aaral kung paano itapon ang mga ito mula sa isip, sa pamamagitan ng pagtanggi na maging masunurin sa kanila sa pag-iisip, at sa pamamagitan ng pagdadala ng espiritual na kapangyarihan, sa pamamagitan ng iyong mga pag-iisip maaari kang makabangon sa mga hadlang na karaniwan ay maaaring talunin ka. Sa pamamagitan ng mga pamamaraan na aking ilalarawan, ang mga hadlang ay sadyang hindi pinahihintulutan na sirain ang iyong kaligayahan at kagalingan; ikaw ay matatalo lamang kung ito ay ginusto mo. Ang aklat na ito ay nagtuturo sa iyo kung paano makuha ang kaloob para sa iyo at hindi ang gusto mong maging. Ang layunin ng aklat na ito ay napakadirekta at simple. Hindi ito nagkukunwari sa kahusayan sa panitikan at hindi rin naghahangad na ipakita ang anumang hindi pangkaraniwang iskolar sa aking bahagi. Isa lamang itong praktikal, direktang aksyon, personal na manual na pagpapabuti. Ito ay isinulat na may tanging layunin na tulungan ang mambabasa na makamit ang isang masaya, kasiyahan, at kapakipakinabang na buhay. Ako ay lubos at masigasig na naniniwala sa ilang ipinakita at epektibong mga prinsipyo, na kapag isinagawa, ay nagbubunga ng isang matagumpay na buhay. Ang layunin ko ay itakda ang mga ito sa volume na ito sa isang lohikal, simple, at nauunawaan na paraan upang ang mambabasa na nakakaramdam ng pangangailangan ay maaaring matuto ng isang praktikal na paraan kung saan siya ay makakabuo para sa kanyang sarili sa tulong ng Diyos at ang uri ng buhay na malalim niyang ninanais. Kung babasahin mo ang aklat na ito ng may pag-iisip, maingat na tinatanggap ang mga turo nito. At kung taimtim at patuloy mong isa sa buhay ang mga alituntunin at formula na itinakda rito, makakaranas ka ng kamangha-manghang pagpapabuti sa iyong sarili. Sa pamamagitan ng paggamit ng mga diskarteng nakabalangkas dito, maaari mong ibahin o baguhin ang mga pangyayari kung saan ka nabubuhay ngayon, sa pag-aakala na kontrol sa kanila sa halip na patuloy na idirekta ng mga ito. Ang iyong relasyon sa ibang tao ay bubuti. Ikaw ay magiging isang mastanyag, iginagalang, at gustong gusto na individual. Sa pamamagitan ng pagmaster ng mga prinsipyong ito, masisiyahan ka sa isang kasiyasiyang bagong pakiramdam ng kagalingan. Maaari mong makamit ang antas ng kalusugan na hindi mo pa nararanasan, at makaranas ng bago at matinding kasiyahan sa pamumuhay. Ikaw ay magiging isang taong mas kapakipakinabang at magkakaroon ng pinalawak na impluensya. Paano ako makatitiyak na ang pagsasagawa ng mga prinsipyong ito, ay magbubunga ng gayong mga resulta? Ang sagot ay simple lang, sa loob ng maraming taon sa Marble College at Church ng New York City, ay nagturo kami ng isang sistema ng malikhaing pamumuhay batay sa espiritual na pamamaraan, maingat na binibigyang pansin ang operasyon ito sa buhay ng daan-daang tao. Hindi ito isang haka-haka na serye ng labis na mga pahayag na ginawa ko, dahil ang mga prinsipyong ito ay nagtrabaho ng napakahusay, sa napakatagal na yugtong ng panahon na ang mga ito ay matatag na ngayon, bilang dokumentado at maipapakitang katotohanan. Ang sistemang nakabalangkas ay isang perpekto at kamangha-manghang paraan ng matagumpay na pamumuhay. Sa aking mga isinulat, kabilang ang ilang mga libro, sa aking regular na lingguhang kolom sa pahayagan sa halos isang daang araw-araw, sa aking pambansang programa sa radyo sa loob ng labing pitong taon, sa aming magazine, guideposts, at sa mga lektura sa maraming lungsod, itinuro ko ang parehong siyentipikong ito. Simpleng mga prinsipyo ng tagumpay, kalusugan, at kaligayahan. Daan-daang nagbasa. Nakinig, at nag-practice, at ang mga resulta ay palaging pare-pareho, bagong buhay, bagong kapangyarihan, nadagdagan ng na mga kahusayan, at higit na kaligayahan. Dahil marami ang humiling na ang mga prinsipyong ito ay ilagay sa anyo ng libro, kung mas mahusay na pag-aralan at isabuhay, inilalathala ko ang bagong volume na ito sa ilalim ng pamagat, na The Power of Positive Thinking hindi ko kailangang ituro na ang makapangyarihang mga alituntunin na nakapaloob dito, ay hindi ko imbensyon ngunit ibinigay sa atin ng pinakadakilang guro na nabuhay at nabubuhay pa. Itinuturo ng aklat na ito ang inilapat na kristyanismo, isang simple ngunit siyentipikong sistema ng mga praktikal na pamamaraan, ng matagumpay na pamumuhay na gumagana. By Norman Vincent Peale. Marami pong salamat sa inyong pakikinig. Kung nagustuhan nyo, Maaari po lamang napindutin ang like at subscribe button at ang notification bell upang lagi kayong updated.